What's up guys? Good day no? Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa ating lahat. Excited ako karon guys punta kami ng northern part of Cebu sa Bugo City at saka yung San Remigio. So sana subaybayan nyo guys ang pagpunta namin dito. Mayroon lang kaming dadalawin kasama ang aking mga kaibigan. Saka papunta kami sa kanilang bahay ng kanyang magulang. Matagal na kasing hindi siya nakapunta doon. At ang sigurado akong nangyayari doon ay yung sinasabi niyang kumakain kami ng mga prutas doon, ng mga preskong prutas at saka niyog. Kakain kami ng niyog. So sana guys, subaybayan ninyo ang aming pagpunta doon. So good day guys. Pila ni kilo ng bugat na ni? 20 kilo. Gantang. Gantang dire. Gantang ko ka. 2 ka kilo. Kani mo ni siya. Mo ni gantang. Kani gantang. Ah, lubinta. Dato pa na. 2 kilo ka pingon. Mga 40 kilo no. Oo. Lumay ni kay lami nga mais no. Isa mi naman ni gani ikaw? Ah. Ano lang siya kay product ko na dito sa ato. Oh, malagi. Kay sa kapalit ka. Kumot na lain naglami. Naglami. Wala man tutikan. Takto rin ni urong sa tuyo dili palit. Dapat yung galingan na. Dito sa among lasyon, nawa na may galingan. Gibaligya. Wala na may mabais. Wala na kayo nanong. Anagon may dali mahalin. Wala, ginantang na no? Guys, di ata guys. Tawag namin galingan guys. Corn mills. Ito guys, ang proseso guys. Iba't ibang klase. Nandyan ang mga maliliit. Nasa gitna yung maliliit, yung malalaki. 14. Number 14 at number 16. Pila ka kilo mo? Binantang tag. Wala plastic eh, wala tayo sudlanan. Ano to humot eh? So guys, ang mais guys dito. Galing pa farm. Namoy plastic sir, wala? Oh, bak. Sir, sir. Wala may plastic. Dato, tagpila tayo na to sir. Okay na na. Ha? Nagkailan ko ba sir? Duha lang ka. Kuha na, testingan. Tulo. Tulo, numero 16 na ako. Kini, pilam ni, 16 ni, 14. Ako, tulo lang kagantang. Ako rin mo kaon, dahil after, likos-likos. Guys, ang tinatawag ko sa amin ito, galingan o gilingan ng mais.
Dito tayo guys sa San Remigio, Cebu guys. Namimiss ko talaga to, ganitong gano'n. Nung maliliit pa ako noon sa aming probinsya. Pumunta kami sa mga ganito at magdala ng aming mais or palay. So ngayon nakikita na ko ulit ito. Tawag naming galingan. Bumibili kami ngayon dito guys ng mais, bigas. Muna siya 14 inday. Linto, tik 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 tik. Mo ni sa una budak kamay no. Doy yun ba, doy. Ya, di na mabuslot dito. Balik kong bag. Bag na ko, kay tulo man ko kilo. Ang kantang. Di hiwa-hiwaan na sir. Ya ari kay magamo ba kay imo nang kuan niya mga busog na di na kay matarong og kuan. Legwang Ah, sila tutok na lang kay nilang matawan, di na mo kaos pinya. Ang pinya upat na kabukat to na kaon sa bana ikatulo na ni. No. Tuba na hurot na. Jadi lang inday. Oh, ako lay ko Angel ha. Kada lang duha day. Salamat kay Jel. Anak namin Luna. Sila bita ko Angel bita na anak Milona. Ako din ni mama. Ano diri si Hal kay? Kay lingaw din ha, anhan ka din ha. Nindot dig na itang. Kana to tangkong kana kung kuan ay saluyot to. Nila saluyot ay. Oo kana. Saluyot man kunagod. Kanang ni kuan nga nagon. Guys, gi-hire ginamo ni siya guys para tigbuak og nangka. Amo giniplitihan pagpare. Hello guys, welcome to my nangka. So guys, iya sa akin. Oo. Nangka ba? Ano nang? Ubay na ning kaong butong guys. Mangga. Ang avocado nasa ni mga bunga avocado, ma'am? Ibabaw. Tiba na last to itong kwan. No. Silpi ka. Silpi ba? Ari, yes. Oh. Kadako paghiwaan na. Kadagko dighiwa na ning. Ari Ma'am Jenny. Sam ka. Hey, Ma'am Jen. Namay, sa kanang ko. Picturean kay para ni sa kanang mga vlog. Ari may magpaghugas, dahil may mag-inom, bugnaw ka na eh. Unsaan ha para hugas adto para inom.